At eto, papakita ko sa inyo yung pinaka-latest na kanilang mga color version para sa ating mga Vespa model. So, invite ko muna kayo to visit or to check out yung kanilang Vespa Urdaneta Pangasinan. Meron silang Facebook page. You can like and follow din syempre. At kung gusto niyo pong bumili ng mga Vespa scooter, syempre, pwede kayong pumunta rito sa kanilang store or pwede niyo pong kontakin yung ating sales associate. Check niyo po sa ating video description, si Miss Jasmine Castro. So, meron siyang contact number dyan. Tawagan niyo siya, i-text niyo siya para mas madali po kayong magkaroon ng information about the details ng mga scooter na dito. Lalo-lalo itong mga Vespa Primavera or Vespa Sprint na available nila dito. Siyempre, bibigay ko rin sa inyo yung pinaka-updated na price para sa ating mga Vespa scooter. Ayan. So dito nakita nyo yung mga bagong color version. Meron tayo ditong light, parang glossy blue na. Yung kanyang two-tone, yung kanyang pinaka-mismong color. Saka dito yung orange. So ito special edition tong mga Vespa Primavera na to. Of course, dahil special edition yan, mas mahal po yung presyo. So tingnan natin yung kanyang pinaka parang color version na meron siya. So makita natin yung blue and orange combination. Ayan. Saka yung mga decals niya kakaiba din. Ang ganda rin po. So siyempre itong ating iconic na makina nito yung CVT iGet o iJet Vespa machine engine niya, CVT transmission, liquid cooling na rin ito. So yung mga wheels niya naka-blue din, ang ganda And syempre yung ating mismong design for the Vespa Primavera natin. Yeah, ang ganda po ng kanyang pinaka-mismong mags, color blue din, ganda ng kulay. Syempre yung ating mga middle flat footboard, metal made to, ganda. At yung ating iconic na mismong muffler design, ang ganda rin. So yung ating pinaka-mismong badge, yung manyang Primavera badge, ang ganda So ito sold out na to, nakita nyo, naka-sold na siya. So kung gusto niyo po ng ganitong scooter, Vespa Primavera Special Edition, 150cc po ito. Ang kanyang presyo ngayon ay 235,000 pesos. So check nyo lang po sa ating video description, pwede nyo kontakin si Ma'am Jasmine at tawagan nyo siya para sa mas marami pang details. Kasi pagka gusto nyo bilhin to ng installment, wala silang installment. Meron sila dito mga bank financing or bank loan, pwede nyo pong i-apply doon. Siyempre pag cash payment naman, may additional pa to na LTO registration. So halimbawa, ang presyo po ng ating Vespa Primavera Special Edition ay 235,000. Ang magiging price nito pagka binili nyo ng cash, 240,500. Kasi po meron tong additional na 5,500 para sa ating LTO registration. So yan, meron tayong two color dito na orange and blue. Yan po yung kanilang new color for the year 2023. So bagong version po yan, special edition. And ito, meron din tayo dito blue naman, red combination. So dalawang kulay yan. At makita nyo yung kanyang pinaka parang seat cover, ang ganda rin Ayan natin. So yung seat cover niya talagang panalo mga idol. Ang ganda. I'm not sure about the material kung ginamit, pero quality po talaga. Yung stitches niya, ganda. Tapos yung kanyang decals ng 150. Ayan. And yung ating Vespa logo rito. So syempre yung ating makina 150cc yan at naka single shock. So may option din tayo dito maglagay ng mga accessories gaya ng fly screen. Nakikita nyo may mga fly screen yung mga nandun. At meron din tayong mga iba pa na pwede nyo ilagay, mga bags. So pwede nyo mabili din dito yan, or pwede kayo maglagay ng accessory na aftermarket na exhaust. Kompleto po sila dito sa Vespa Urdaneta. So here, makita mo yung kanyang mirror, ang ganda chrome, bagay na bagay talaga sa kanyang iconic na headlight So here, yung kanyang Vespa logo, yan, napakaganda. Ang
Again, ang presyo po natin, 235,000 pesos para sa ating special edition. And meron daw silang promo dito. Ask po natin si Ma'am Jasmine. Okay lang pa na tanungin natin si Ma'am Jasmine para makita naman natin si Ma'am Jasmine. So tatanong lang natin yung kanilang promo ng 150cc. Ayan, si Ma'am Jasmine po nandito. Hello. So siya po yung ating sales associate dito sa Vespa Urdaneta, Pangasinan. And maintain na rin po yung contact number niya sa ating description. Pwede nyo siyang tanungin o mag-inquire sa kanya. So ma'am, ano po yung ating special edition, promo niya ngayon? May special offer po kami sa inyo or promo na once na mag-avail ng 150cc gaya ng Prima, Vera at saka Straight, meron po tayo 13,000 to 14,000 din ang matitipid nyo once na mag-purchase po kayo ng isang Inspire. So yun mga idols, meron tayong pre-fly screen po pag bumili kayo ng 150cc na model nila gaya po ng Primavera at saka ng Sprint. So meron tayong smoke fly screen dito that is worth 14,000. So matitipid na kayo, magkakaroon kayo ng ng malaking discount, di ba? So yan po available for the 150cc lamang. So sa 125 wala po silang ganon. So yun, sa kay Ma'am Jasmine, salamat sa kanya. Ito pinakita natin sa kanya yung So even the Sprint model, meron din silang fly screen special promo. Ang sabi niya sa akin, while supply lasts. So, ibig sabihin, pag naubos na po yung kanilang stock, ay tapos na rin nilang promo mga idols. Kaya hanggat ngayon, meron pa, punta na kayo dito at mag-check out na kayo sa mga paborito nyong color combination para sa mga Sprint natin na 150 or Primavera. So makahabol po kayo sa promo nila. So yan, shoutout muna sa idols natin na nanonood dyan. Meron tayong 7 viewers lang muna ngayon. Medyo busy yata yung mga idols natin. Kasi kanina medyo madami tayong viewers. So here, meron tayong Sprint 150 model. Ito ay ano ba to? Sports edition. So ito yung ating Primavera, Sprint Sports model. Meron tayong sports version. 150cc po ito. Tapos 240,000 po yung kanyang price. So hello po. So yun, nandito si Ma'am, si Idol Tessie. Nag-hello sa atin. Mukhang bibili siya ng Vespa. So shoutout sa iyo Ma'am Tessie. Kung bibili ka po ng Vespa, ito, meron tayo ditong sport na version parang the Sprint model 150cc. May print ka ng fly screen. Ayan, ang ganda O, di ba? So kung bibili mo to ng ng hindi included, that is 14,000. So makakatipid ka pa kung bibili ka ngayon. So yan po ay. So shoutout po kay Ma'am Idol Jessie, nagko-comment sa atin. Ang cute, di ba? Sabi niya ang cute daw ng ating Vespa Sprint natin. So yan po, 240,000. Again, ang ating updated the price for this month of August para sa ating Sprint S. Okay? So, yan ang ating mga available colors na meron dito. Meron pa doon mga kulay na available nandun. Tingnan natin. So ito po ang sports version. So meron din tayong standard. Ayan. So ito, new color to, color gray. Kung mahilig kayo sa gray color. So sa ating Sprint standard, ang presyo naman yan 230,000. So yan mga idols, mas mura po nakita nyo. Kasi po ang ating Sprint na sport, nakikita nyo yung decals nya. So mas maganda yung kanyang decals. And then syempre yung kanyang color combination, maganda rin iba rin po. At syempre, kung ito namang ating standard version yung bibilin nyo, pwede nyong bagayan to ng fly screen na see-through. Ang tawag ito? Yung clear, clear pala, sorry. So yun yung ating fly screen na clear Yan, bumagay din saka siyempre naka-chrome din yung ating mirror, yung ating sa headlight na cover, saka yung kanyang pinaka gilid naka-chrome din, nakita nyo? Ayan, so talagang napakaganda nitong ating Sprint 150 standard version with a price of 230,000 mga idol. So shoutout po sa ating mga viewers ngayon. At paki-like po ang ating video mga idols at para may share din natin sa ating mga tropa dyan na gusto po ng mga Vespa scooter. Yan. So makikita nyo yung difference po ng ating standard sa sport version. Yan mga idol. So mas maganda yung tignan talaga yung sport version. Makikita natin yung pagkakaiba nila dito sa ating standard version. So again, yung ating sport version, ang presyo po natin dyan ay 240,000. 240,000 para sa ating sport version.
Ganda po ng kanyang fly screen na smoke, ano. So, yung mga mahilig po sa scooter, especially classic one, and then gusto nyo yung premium, and yung value pag resale po natin ito, sigurado pong mahal pa rin at talagang yung investment mo, okay lang po yan. Kasi kahit ibenta mo to ng second hand, siguradong almost the same pa rin yung magiging price niyan. Sigurado yan mga idols. At itong ating mga Vespa colors na to, talagang very bright, no? Talagang ganda niya ang tignan, no? Very vibrant yung color niya at perfect talaga sa mga mahilig sa ganitong scooter. So tingnan natin dito, meron tayong different version ng Primavera. So meron tayong standard version and sport version. So makikita niyo yung difference niya. Sa standard version naka-brown yung kanyang seat cover, and dito sa ating sport version naka-black naman yung seat cover. Plus yung kanilang mga gilid, makita niyo yung gilid nitong standard. That is chrome. Ayan. So yung pagkakaiba na naka-chrome siya. And dito naman sa ating parang black siya, color na yung sa ating gilid. Ayan. Sorry, blue. That is blue. So yan, yun po yung ating mga Primavera model. And yung presyo po ng Primavera natin, yung ating sport version, gaya po nitong nasa aking video, 220,000. Bibili nyo ng cash with 5,500 LTO registration po yan. Included pa. Ay, kasama na. Hindi pa kasama yan, kaya babayaran nyo yan. So, magiging 225,500. So, shoutout po sa inyo mga idols. Mag-like po kayo sa ating video. Yan, para ma-recommend po tayo ni YouTube. Mas marami pong manood ng ating live para dito sa Vespa Urdaneta, Pangasinan. So, sa mga gusto pong bumili, again, ulitin ko, pwede nyo pong i-check sa ating description video yung pangalan po ni Ma'am Jasmine Castro. Siya po yung ating sales associate dito po sa Vespa Urdaneta. Nandiyan na rin yung contact number niya, pwede nyo siyang tawagan. Kahit nasaan po daw kayo, pwede niya pa-deliver yung scooter na yan. Joke lang. Pero kung nasa bandang norte kayo, halimbawa, nasa Pangasinan kayo, Tarlac, and La Union, walang problema. Siguro yung freight, bayaran nyo na lang ng extra kung medyo malayo. Yun lang yung gagawin natin dyan. Pero kung taga Pangasinan kayo, na malapit lang po kayo dito sa Urdaneta, visit po kayo dito, malapit lang to sa SM, SM Urdaneta, malapit lang din sila, yung pinaka location nila. So, along MacArthur Highway. So, yan po yung kanilang lugar dito. And meron tayo ditong napakagandang Vespa rin. Ayan, si Justin Bieber. So, kung solid fan ka ni Justin, ayan, pwede po kayong bumili nito. 300 plus to yung kanyang presyo. Pero very limited na lang to. Siguro kung may available unit, swerte mo kung makakita ka pa. Hopefully magkaroon pa ng mas bagong version nito. Yan, si Vespa Justin Bieber. All white ganda. With clear windscreen, tas white din yung kanyang mga lahat ng nilagay nila dito. Pati yung kanyang mags, naka-white din. Ayan, yung kanyang pinaka mismong middle flat footboard, white din. At yung kanyang body, plus yung kanyang bag, naka Justin Bieber bag ka rin. So here, meron tayong fully digital na kanyang meter panel. Ganda. So very premium talaga tong ating Justin Bieber mga idol. So ito medyo may kamahalan ng presyo nito, 300 plus. And check naman natin yung ating Sprint na 125. 125cc mga idol. So meron tayong Sprint na 150. Meron din tayong Sprint na 125cc. Alright. Ayan po. Nakikita nyo sa ating so meron tayo ditong color yellow, orange, and black. So itong ating Sprint 125, 160,000 po. 160,000 pesos po ang kanyang price. So, ito po hindi siya included sa promo na may fly screen. So, ito lang po yung mabibili ninyo with the price of 160k plus 5,500 para sa LTO registration kung bibili nyo ng cash. So, yan. Napakaganda rin po ng kanyang itsura. So, kung hindi nyo kaya yung 150cc, 125cc na kayo mga idols, pwede rin sa inyo to. And napakaganda premium din ang kanyang datingan dito. Yan. Meron tayong yellow color. Ang ganda na yung kanyang mga decals. And yung kanyang mags naka-color black. And sa nga pala may mga nakita rin tayo naka-Vespa rito na kaagad sila upgrade ng kanilang suspension. Pwede po kayo magpa-upgrade din dito. Naka-orange na.
So kung meron kang budget, medyo malalim yung bulsa mo, pwede mong palitan kagad dyan dito, i-customize mo na kagad. Or pwede mo nang palagyan ng fly screen, mas magandang side mirror, yun po yung mga pwede nyong ilagay dyan. At yung mga grab bar, o mga basket, kung anong gusto nyo na ilagay dyan. Meron din silang mga accessories dito mga idols. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga accessories nila. So dito meron tayong color orange, Sprint 125, 160,000 yung kanyang price. Ayan, ang ganda, no? So pwede po nyong i-try na sakyan yan pag pumunta kayo dito, no? Para mapil nyo yung bike. So pwede nyong meron din silang mga test unit dito, no? Yun. So meron para silang mga test unit dito. So kung halimbawa gusto nyo mag-try ng Sprint 150 or Primavera 150, pwede kayong mag-try, iikot nyo lang doon sa bandang likuran. Kasi before nag-test ride ako dito eh. Yan, ang ganda ng mga Sprint 125, black, orange, and yellow. Available tong mga color na to. Kontakin na lang si Ma'am Jasmine. Siguradong i-assist kayo niyan. Para meron tayong free na sa kagaya nito, meron tayong free na fly screen. And yung mga units pala, meron din kayong free na helmet dito. Full face po ba yun, ma'am? Yun, full face helmet. May free po kayo pag bumili kayo ng Best Buy scooter ngayon. So meron tayong helmet. Then sa 150cc, meron pa kayong fly screen. So malaki po yung madi-discount natin at makukuha natin sa previous So yan, meron tayo ditong mga naka-display na mga Sprint 150. Ganda, no? Tama ba? 150cc to? Yes. Ayan, tama. 150. Baka magkamali tayo, mabash tayo sa... So ito tayong color red. Ang ganda ng kulay niya, no? Actually ako mas blue. Ayan, kagaya nito. Mas gusto ko yung color, mas ang lamig sa mata, then ang ganda rin talaga ng tignan. Saka hindi siya kagad lumuluma yung kanyang itsura. So yun yung advantage ng blue color. Sa akin lang naman yun, may personal preference. So yan po mga idols. Kita nyo yung kanyang seat, grabe ang ganda. Super premium. And yung kanyang instrument panel, digital and analog. Ang ganda rin ng mga chrome mirror niya, no? The best. Yan. So ang ating presyo po, again, ulitin ko sa inyo, Primavera 150cc standard is 210,000. So 210,000 po para sa ating Primavera standard. And Primavera Sport, ang presyo po natin is 220,000. So ito yung ating nasa video. Sport version, 220,000. Both of them, meron silang free na fly screen. Even clear or smoke po yung piliin ninyo. And para naman sa ating Best Buy Sprint 150, meron tayong standard version at sport version. Sa ating Sprint, ang ating presyo naman na standard ay 230,000. Again, sa atin namang sport version, 240,000 mga idol. So yan po yung ating pagkakaiba mga idol sa 230 to 240. Then mag-additional pa kayo na sa cash payment ng 5,500 para naman sa ating LTO registration. And here meron po tayong Aprilia scooter dito. So dito sa ating Aprilia meron tayong standard version, that is 248,000, and sa sport version 258,000 naman. So meron tayong 10k difference para dito sa aming dalawa. So makikita nyo po yung difference nila pag sport version dyan. Sa color version and then yung kanilang style, maganda rin. So yan po, available din dito ang ating Aprilia 200cc po itong mga ito. Scooter din, adventure type. So kung gusto nyo, kung ayaw nyo ng medyo sawa na kayo sa ADB 160, hindi natin siya binabash, pero kung wala kayong makuhang unit, eto mas magiging option ninyo. Subukan nyo, pwede nyo kung i-try to. Meron silang test unit nito. Iikot ninyo mga idols para malaman nyo kung gano'n din siya kaganda. At siyempre, modern din po ito with ABS, yung kanyang stopping power. So yan po ang ating SR GT version ito. 200cc po ito. Kita nyo yung kanyang seat cover, yung kanyang pan. Ayan. And siyempre 200cc yung kanyang engine. Siyempre. Naka-single shock lang sa likuran, telescopic sa front. Ayan. Single disc brake with ABS. And LED lahat po ng ilaw. Ayan.
Alright, so papakita ko sa inyo dahil matatapos na yung live natin. So yan, kailangan makita nyo naman ako. So yan mga idols, thank you po kay Miss Jasmine Castro. Thank you very much for live video natin dito sa Vespa Urdaneta, Pangasinan. And kontakin nyo lang po siya. Nandiyan na po sa ating video description. Sa baba niyan, i-check nyo po ang kanyang contact number kung gusto nyo bumili ng Vespa scooter. And syempre, mga idols, huwag nyo kalimutang subscribe ang ating channel at pakihit po ang all button para lagi kayong updated. See you next time in our next live video po. Salamat. Bye-bye.